to my channel. So today, kahapon birthday ko. Kahapon ba yun? Si Kuya Dong sa bahay. So, dito muna ka. Sige na nga. So, bibilhan ako ni Ate T ng ganito. M sa kanya kasi Ate Martina ang tawag sa kanya or Ate T. Kasi mga nagpapasikip. Tapos, ang bibili niya sa akin, di ba, Titing? Tapos, si Lalay, binigyan ako ng Mga king unong mga nakabutang at itong mga ako paper bag nakabutang. pagkain ng stick. Pinakalan ko na nga yung Maliit bicycle lang, drawer. maliit. Nagigamit pang bag. Ay, di nga niya, at pini, isus at goto ilaw, ko radio, Undang. sunggang, nin, anong bayo niya na Ni ako pa to pala na hindi ko natin sa ako pa pala na to So, styrofoam. binigyan ko. Kada gamit ito sa taas ay hindi ra pa pa. Yung ganda na ang presko ng kaset ko. Silent! Silent! Silent. Tapos payupuan ka lang dyan, oh. Diyan ka na mag-laptop. Natakpan yung eyelids na din mo. ko. Ang dami na. Dalawa na lang ba yung eyelids ko? malakas ang internet. Bibigay na sa akin ito ni Tita kasi ito ang card ni Ate Tita. Lalo mo lumuwag. So, ito bibigay sa akin. Kasi Pangit ito. So, I ito yung sa ano niya na, ni Juan. Gagawin. Oh, this is so cute! Fluffy! Kalix ayaw. Oh, buksan mo lang yan, oh. Paggabi, eh. Bintana na yan. Ay, ako! Nakakatakot! Yung Doon bintana nga, na yan. malamang doon kila Tita. Pagpasok ng hangin yan siya, saktong-sakto. Oy, Ay, no! Kalix, nagka-internet ka? Kaya wala kang Huwag na kayo maingay. Parang Hindi mo Kalix, pwede yan. Kasi daw nung kumain kasi siya ng, anong kinain mo? barbecue. Kung kumain siyang barbecue, hindi niya siya anak talaga. yung dapat na yung ginurot niya si Calix kanya. Dito mo ko makita ng ano, lakman. Siyempre, Yan, ginagawa niya. lang yung Hindi background man nire ng sobra. Background, Hindi dahil man may talaga background. magtala, pero makulog. Wala Ito pa yung kurutin ko. Di man na magtala, pero mamatid din makulog. Sasabihin pa nila magtala. Dawada ta nakulgan. Tapos sasabihin, hindi naman ninaway. Siging pagayon nyagin mo tayo habang nag-vlog. Siyempre, dalagin niya. Alam mo, te, kagabi sabi niya, Ate Tin, may pimples na ako. Sabi ko, OMG, dalagin din ka na. Ano maganda Sabi ni may Tito Bong niya, alam mo ba kaya may pimples ka kasi madumi. Hindi ka naging Batang-bata pa, meron ng pimple ah! Hindi pa. Kaya nga ako nagpupulbo para mawala ang aking... magka-pimple. Gusto mo ganyan na may butas-butas yung mukha mo. Nagka-pimple Ako nga, ang dami kong pimple, oh. Paano ka na tumalis? Di ba merong cream pangalis ng peklat? Huwag ka muna maglagay ng kung ano. Di ba ate din merong cream pangalis ng Baka peklat? di mo pag-pills yun para hindi magano. Nagkakaroon na- dito. Nagkakaroon lang naman ako pag Ganyan din ako nun, hindi nung ano, high school. Hindi ko. Ang Gusto lang ang tinasa loob ko. magabuhay yun. Kamay lang. Yung pagkuha yun, tapos Malaki ang ilong ko. Papa-laser ka to pa. Hindi man ako manadi, pwede. Oo, kasi nakakakan. Oo, malaki ako. Pango. Kasi ako high school, bigil man, kadakal ko kaya mga tigyawat dito. Mga bagana. Ngayon, dami kong nakikita. Yung Nandito yun. nag-light to, after lang nagpatay ang light. Guys, dito lang tayo puti kasi Ano ba siya na nauntog? Nakatatak siya sa something. Clip yun. Oh, Clip. kalimutan ko kung nasan ko na ilagay.
Didelete ko na ata. Doon yung kilante Grace. Nahiya nga ako nun eh. At bilhin mo yung carpet dito, yung kasya dyan sa ano mo, hanggang doon sa dulo. Napanood mo na ata ito eh. Manood ko na yan. Pakita mo kay mama! Kamay kay! Pag tumagna tulog to, pero pag hindi magna gising to. Ilalabas pa ang dila niya. Hindi niya nagagalaw lang yan. Para may invisible naman ah. Para kang balibis na. Para kang tuta. Oto-oto ka naman. Bibilang ko nga sa tita ng vanity. Ako nga din eh. Gusto ko nga din ng Vanity vanity drawer eh. Para yung makeup daw niya, doon ko ilagay. Yung mga alahas. Na ipapamama na. Ang gusto ko kasi ngayon ipamana mo sa akin dahil ako ay isang vlogger. Akala ko isa kang Akala ko sasabihin mo isa kang tagapagmana. Nanyanap na kang ko. I'm taking care of Tama na. myself. Duh. Nung ganyan ako, edad mo hindi ako ganyan. Sabi para pasayaw-sayaw. Sanay ka yan. Hindi nga ako nag-English nun, hindi nga ako. Ganito yan. At ginaganon-ganon. Darat. Baka kaya mag-brangay ka. Bye! No,